Puno ng hiyawan ang gymnasium ng University of St. Anthony sa Iriga City ng mga panatiko sa larong basketball sa ginanap na Governor Luigi's First Aguila Cup Miyerkules ng gabi. Excited ang lahat sa pagsisimula ng Intertown Basketball Tournament ng mga manlalaro mula sa halos 35 bayan kasama ang syudad ng Camarines Sur. Pero bago ang aktwal na bakbakan, isang friendly exhibition game muna ang ipinatikim ng Team Camsur Express laban sa grupo ng mga veteranong PBA players o ang PBA legends na sina Sunday Salvacion, John Friols, Nino KG Canaleta, Mark Andaya, Jervy Cruz, Lester Alvarez, Marlo Aquino, Jerome Ejercito, Willie Miller at Vince Hizon. Mahuhusay ang kalaban pero hindi nagpahuli ang koponan ng probinsya. Magkakasunod na pasok ang bola ni 5th District Congressman Migs Villafuerte. Sunod na bumawi si Governor Luigi Villafuerte at sinundan uli ni 2nd District Congressman El Rey Villafuerte. Game na game din si 1st District Congressman Hori Bata. Ilang taon na hindi nagkaroon ng Intertown. So para mag-focus ang tao sa sports, ginawa po ni Governor Luigi, sinuportahan naman namin. Pagkatapos nito ng Intertown, plano namin regional naman, Bicol. Then later on, mag-host tayo ng national para ma-promote ang sports tourism sa Camsur. Sabi ko, within my first few days or months as governor, gusto ko po talaga ma-organize ng Intertown. Dahil syempre, haloy na po talagang hinahalat ng mga taga-Camsur magkaigong araw kayo ni na Intertown. So maugma po ko, ang opening, very successful po. And sana po ang the next few games to come or buong tournament will be successful as well. Sa score na 118, pumabor ang laro sa Team Camsur Express laban sa PBA Legends na 108. Pero panalo para sa PBA player na si Mark Andaya ang buong Camsur dahil sa suporta ng pamahalaan sa larangan ng sports. Win or lose, ang importante, ang panalo dito, yung mamamayan ng Camsur. Masaya-masaya kami at nakapaglaro kami dito sa Camsur. Ilang sandali pa, sumabak sa unang game ang Team Bula laban sa Team Iriga. 5,000 hanggang 150,000 ang naghihintay na premyo sa mananalong koponan. Deeply honored and privileged to be may mga darakulang event na ginigibuigdi, particular sa sports. This will be supporting and complementing our aim of being the sports capital of Bicol region. May Maano, CSN.